my channel, guys. Salamat sa mga nanood ng mga previous videos natin. At salamat dun sa mga nag-subscribe ng channel natin. And hopefully, sa hindi pa nag-subscribe, please click the subscribe button. And don't forget to click the notification bell to get updated naman sa ating mga newly uploaded videos. So, ang iba-vlog natin ngayon, ang paborito ng lahat, pangmasang merienda, ang champurrado. But for today's vlog, meron din tayong makakasama na mag-share naman ng kanyang recipe. And guess who? Pasok! Yan, ang aking pamangkin na si JB. Siya ang magluluto ng chocolate pancake. Say hi naman doon. Yan. So guys, bago natin simulan ang pagbablog ng champurrado, alamin na muna natin kung saan nagmula ang champurrado. Guys, ang champurrado nagmula sa bansang Mexico. So ito dala-dala nila nung galleon trade na from Mexico to Philippines. So dinala nila ang champurrado. Guys, ang champurrado hindi ito porridge kaagad ito'y inumin noon. So, bakit ito naging rice? So, ganun pala guys, nung pagdating dito sa Pilipinas, so yung mga Pilipino guys, lubhang malikhain. Ang ginawa nila, in-enhance nila yung recipe na dati inumin ito na champurrado ng Mexico. Ngayon, kinakain na. Ngayon ay isang fully breakfast na. So, isang almusan. Pero hindi pa doon na kontento ang Pilipino at ipinartner nila ang tuyo doon sa ating champurrado. So, ganun yung pinagmula ng champurrado. So, ang gagamitin natin ngayon for champurrado, ang tsokolating banderol ng Sonjay's Garapon. So, ayan guys, magluluto na tayo ng champurrado at later on, magluluto na rin siya ng chocolate pancake. So, samahan nyo ko. Siyempre, kailangan natin ng ball. So, ang ating mga ingredients na gagamitin ay yung sokolating baterol of Sonjay's Garapon. Tapos, meron tayo dito. Yan. So, halo na to guys. Meron itong regular na rice at kanin na malagkit. So, yun yung gagamitin natin. So, ito is composed of kalahati na kanin malagkit at ito kalahati na regular rice. Tapos, syempre, tubig at ang asukal. So, yan guys. So, yan yung mga ingredients natin. So, ano yung una natin gagawin guys? So, kailangan muna nating pakuluin yung ating rice, yung malagkit, saka yung regular rice natin. Gamit ang tubig, syempre, pakuluin natin ito. So, ilagay na natin guys. Tapos, lagyan natin ng tubig. Pinapakuluan naman natin yung rice natin. So, si JB, magmimix na ng kanyang mga ingredients. So, guys, tahanan natin si JB. Ang mga sangkap sa chocolate pancake ay Tastis buttermilk, sokolating baterol, isang tasang mainit na tubig, 2 itlog, at butter. Isang kutsarang tunawin natin sa mainit na tubig. So ngayon, imimix na ni JB yung na-melt na chocolate. Yan. Doon sa kanyang mixture. Yan. And then, gagamitan niya ng wire whisk
Thank you, JB. Smile naman dyan. Habang nagluluto ng pancake si JB, tutunawin naman natin yung sa ating mixture ng champurrado. So guys, gagamitin ko dito 2 kutsarita na sukolating batirol para doon sa ating champurrado. Pero kung gusto nyo dagdagan guys, okay lang para mas malasa yung champurrado. So guys, para matunaw yung ating mixture ng sukolating batirol, kailangan natin kawin siya dun sa ating mainit na tubig. So yun guys, kailangan na muna natin siyang tunawin. So, para at least pag nilagay natin siya dun sa ating rice mixture, tunaw na ang ating tsokolating batirol. Yan guys. Well, pwede naman ninyong gamitin yung mga batirol ninyo or yung malinilyo para dito. Well guys, pag hindi available, pwede naman sa kutsara lang. Basta mainit yung tubig na gagamitin. Yan guys, habang nagluluto ng pancake si JB. So ako naman, ilalagay na natin yung chocolate, yung sukolating batirol, yung mixture natin dun sa rice. So yun guys, nalagay na natin yung ating chocolate mixture dun sa ating rice. So ito na, malapot na yung ating champurrado. So ready na natin na lagyan ng sugar. 3 tablespoon ng sugar. So yan guys, natapos na kami magluto ng champurrado. Si JB naman, tapos na rin siya magluto ng kanyang chocolate pancake. So iyahain na natin doon sa mga bata na kasama niya. So ako naman, i-bake na natin yung champurrado.
Asin. Tamis. Bertakawampangan ng manyaman. So ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood ng aming vlog ngayon, Champurrado at Chocolate Pancake ni JB. Yan. So hopefully guys, marami pa kayong mapanood na cooking demo namin. At hopefully, makapag-subscribe na kayo sa aming channel, Sonjay's channel. Please don't forget to click the subscribe button and don't forget to click the notification bell para at least updated kayo sa aming mga vlog. Enjoy!